Samantala sa ibang balita naman po, walang katotohanan po na kasalukuyang namimigay umano ng ayuda ang lokal na pamahalaan ng San Quintin sa mga botante. Sa pahayag po ng LGU mismo sa kanilang opisyal na page, fake news umano ito at walang basehan dahil tanging sa opisyal po na social media accounts lamang ng tanggapan ng alkalde nagmumula ang mga anunsyo. Pinaniniwalaan naman ng ilang residente na propaganda umano ang naturang sistema at ginagamit pa ang lokal na pamahalaan ngunit mas nanaisin umanong makatanggap ng ayuda sa halip daw na magamit pa sa nalalapit na eleksyon. Panawagan naman ng lokal na pamahalaan na maging mapanuri sa mga kumakalat na mga mensahe lalo na kung may kinalaman sa pera upang maiwasang mabiktima ng fake news. IFM News. IFM News. IFM News.